Po sa may bayan ng Pozorrubio, muling iginiit ng Municipal Environment and Natural Resources Office ang pagbabawal sa pagsusunog ng kahit anong basura dahil po sa masamang epekto nito sa kalikasan. Sa pag-ikot ng tanggapan sa Barangay Rosario at Alipangpang, ilang residente ang nahuling nagsusunog ng basura sa kanilang mga kabahayan. Inihayag ng tanggapan na maring magbayad ng multa o makulong ang sinumang mahuli na lumalabag sa ipinatutupad na ordinansa. Alinsunod po yan sa Republic Act 8749 o ang Clean Air Act of 1999. Kabilang din sa paalalang ng tanggapan ang wastong segregation ng basura mula sa mga nabubulok, di nabubulok, recyclable at residual upang maayos na makolekta ito ng Waste Management Division. Hinimog tanggapan ng mga residente na magsilbing paalala sa pagsunod sa ordinansa ng bayan ang isinasagawang house-to-house visit sa mga barangay. IFM News. IFM News. IFM News.